Sagudayin nga ti surat ni Ruel nga napakuluan, respeto. Dear Manong Nemi, idudumtengak dito'y balay manipo dito'y eskwela. 4th year high school akong manong. Sumagmanulangin nga bulan, agraduarak to ti high school. Nadanon kon Manong Nemi ni Papa. Nga damaten ni Mama, iti kusina nga glutluto, nga kadwa na tikad-kadwa mi, wano katulong mi. Dua kam lang ang kapsat, Manong Nemi, siyak tinaudi. Idinto, ni Manang ko Manong. Iti manangek, siyempre ni Ate Janice. Nakaradwaran iti college kadadan sa siyudad, ngagtrabaho iti may isang ospital, ta may isang nurse isuna. Sumra kakuhan iti siled ko Manong Nemi iti pagunyanak ni Papa. Roel, iti malyawak. Ngayon sana ka nagkunin. Roel, Papa, bakit di ka sumungbat? Timalyawak mo pa. Timalyaw ka ang misang ka nakita nga timalyaw. Tururay kita sungbat mo. Ape ka di pa. Makatoy. Kumasadag ka. Ate baga. Pa, mambaling ka di ka nakpilagsukat. Noan niya tibilin ko sa tungpalam. Ape ka sikat mo tungpal. No umasadag ka, kunak umasadag ka. Napudot man ang tiulo ni Papa. Kang kalahin na kastoy. Kadgabot sana kagkuti Manong Nemi. Adadan nga binugkawanak. Bimalet Manong Nemi ni Mama. Nyamanin data. Dani, aba naman kastamanin para kisasarita may tiyanak mo. Agama kibang ditoy. Da kami nga agama tagsarita. Mina. Nagsubli ka sa di kusina, tatulong ang katulong agloto. Ape kami na ya. Ha, saan ka makibiyang kurakit? Kat urayim ko mamat ama pa nagsukat pa lang ta anak mo. Kat sigurado na naglingling et. Alan, Roel, ma, sumrek ka ni silad mo tag maambles ka. Ito na makasukat ka, nagsublikan to. Tag salita kay kalukin ni papang mo. Sige ma. Apa nga sikat ba tong pal? Apa nga ni mamang mo tong palem? Siyak titong palem nga amam. Noon niya tibaga kasi tong man ninyo. Siyak ti ama dito, siyak ti ari dito nga pagtaingan. Siyak ti matungpal. Yung maawatam kumamat ti anak mo. Dani. Kanya ka. Awan respeto yung kanya. Samo ko mga kumati anak mo ngayon naudit ti pangibunto ng tanya manapudot ti ulo mga insakbad mo dito balay. Kanya man ti problema di opisina. Saan na kami nga ramraman nga bukbukawan na kasta. Saan ka ba na bukbukawan kat? Doon makibiyang kamit lang. Pa, inakbit ag sukat. Kinunak Manong Nemi kat simreka ko ni ti kwarto. Nakakadingan di yung mo atong palit ang yaman nga baga. Paunay kayon. Di takay manlangan. Dani, papanam. O bibiyang nyo. O gaim respeto yung kanya. Di mapanak iti kayat ko nga lugar. Nga damang respeto kanya. Manong Nemi kanya. Kat no saludsudem. Kumusta ni papang mo? Kumusta ti amam? Nasiat ka di matlang ama? Nasiat ka di matlang asawa? Sa damang saludsud kanya ti kasta Manong. Ti sungbat ko. Saan nga nasihat nga ama? Manong Nemi ko nak. Nabanag kailak ko ma. Tati ama ket may nga engineer. Nga nangato ti pwesto na Manong Nemi. Ti pangobisinan. Nagapotes ti chief engineer. Ti ugari na ti madi. Idi pa lang Manong. Idi pa lang. Ugali na't madi agsipod ta. Noan niya ti kayat na. No puraw ko na puraw lang ta. Uri sa nga kayat. Kat di mat mama Manong Nemi may samat nga maestra. Siyempre, nung asta nga
kasarita na kami ni Papa, ket saan nga napintas ti panakisarita na. Bumalait ni Mama. Nga kunana, kasaritam ngamin at siya at nagit anak mo. Kasla ka rin nga napasamak mano. Mawalin siguro ako nayo nga natangken ba't ngamin ti ulog. Abi nga jak agtungpal ngamin nga dagos, ti amak. Maitandan mo ti managsukat ko. Nga mahamad nga napintas sa panakisarita na. Awan pa'y tinauray ko manong naming nga napintas sa panakisarita na. Dati nalumamay ko ma. Dati balikas nga maibuding nga ayat. Ahon respeto yung kanyak kunana. Kada kami nga rod. Respetar na kam kadi nga anak na. Ginabudno na manong naming iso nga awan dito'y ni Manang Janice. Takinay kayat na manong naming iti napan nagtrabaho sa syudad nga sa diyamat tinaggraduaran na. Nabayagan nga saan nga nagbakasyon. Tanukas na nagbakasyon kat adda ni Papa. Ipakita na nata ti sakit tinakam na kinimanang Janice. Awan respetong nga inauna nga anak ko. Kinunana. Kung kunanan ako. Ngamin manong naimi ti kayat idi ni Papa nga alaen nga kurso ni Manang Janice ket engineering. Takayat naman ng name nga adakas kang kuha ng engineer, babae man huno lalaki. Ket dahi naman ti bagbaga na kanya. Ket na ngayon to naggraduar ko di high school ket agbasak iti college engineering iti kayat nga kurso. Ngam saan ko man kayat manong. Dati interest ko tagbali na kapulis. Agbasak to ti kursok nga criminology. Tapos nagkasta kat agbali na to kapulis. Manipod di bagag ti kasta kinkwa na kapungpong to na. Aramida na ti amin tapos nagkasta kat agtungpalak kinkwa na. Una karod, kini Mama. Muya Mama, nito naggraduara ko niti high school. Nagbasak to ti college. Inak tumakidan ng ni Manang. Sa apartment nga upupaan ni Manang manong naming nga tultulungan ni Mama. Iti yapan nakaupa na. Tapos hindi ka satagat saan unay magastos. Doag sweldo ni Manang Janice. Inak nun sa jay. Tapos no, doa kam nga ag-apartment din. Tapos hindi ka satagat sa jay ito nagbasak. Tawag tulatan ni Mama. Tapos nung maipapanti ilo ko keng kuwana. Ket ni Papa manong, tawagan. Ora iso nung ati tumawag ket saksahan ko sung batan. Tanong sung batak, awan na siya ta mangig ko keng kuwana. Puro ungat, puro pungtot. No, ada problema na di opisina da kami. Ini panghibuntunan na. So nga respeto ti dawatan na kada kami. Umunamat nga mangted kada kami ti respeto sakbay nga respetaran mi. Da kami kat anak nga rumbeng unay nga mga respeto iti ama. Unang kasi depende di ugali. Hindi makasukata kun mano. Napaan ako ti kusina. Ma, nabisina kun. Ay nakaluto kami. Kininanam nga Ingrid. Hindi pa pangay. Tawagak to naman tamwak nanyon sa dinutayan na. Nanang Ingrid, ma'am, gagidasar kan tamangantayon katalo. Ning harod sir. Nabayagan nga saan nga si Ma, nakikidan dahi jay, na naroon na magpapauyo. Manyahat kami tigas nga ugali na Mama, ugali na ugali na pala ita. Huwag nga rod. Anya nga tangamin anak no, tungpari mo na kayat na. Agpadpada kayo nga lalaki, kat rumbeng ko mga agbarkada kayo, agkayim kayo. No, anya di kayat na, huwag mo namlatan. Saan ko kumamita kayat, Mama? Amok manin no, ibagana eh. Ipalagip naman ito naggraduara, nagbasak doon ti college.
engineering ti kayat nga kurso nga lain. Bagang matanggang kuha nga sangko kaya. Ano nga tanak no, mayat kan. Ma, ajak man nga kayat. Saan ka di nga rumbay nga siyak tagpili? Tasyak nga ti akin panunot, akin rikna, tiriknak. Kaslayo lay bagbagang ni Inday ti asawa, imbes ko mga ni Eva. Example ako ma. Baka kaslan to ti mapasamak. Into no yam amo ni Manang Janice, ti boyfriend na. Into no mahamuan na nga. Baka ti kahit pa din ni Papa, ngagbalin to nga boyfriend, nga asawa ni Manang, kit engineer. Taorin no sa angan na tungpal ti kayat na, kani Manang, at least engineer di asawa na. Anya nga tamin nagtungpal kalatan na. Nama, diyak kaya. Awan-awan yung knowledge ko may panggap engineering. Kahit ko, criminology. Amo yumat nga, di pa ilang kita. Nagbasbasa ako ni Tikwa. Martial arts. Nalaing ako ti karate, mama. Kaya nung kaskasano lang, tuloy ko ti panagbasak, panaginsayo, iti martial arts. Baka makiturtur naman to. No mabaling ko nagagam ti paltog. Kaya agpraktisa. Baka agbalin ako nga sharpshooter. Kahit ko tagbalin nga polis ba, mabigbig ka polis. Alam ang antay nga ro din. Di ba tawagan nyo pala ni Papa? Baamta, pata sa katawagan. Simungpat ni Papa. Mangmangit kumata yung speaker ni Mama. Ayam mo ka ni, didak pagibiyangan. Ako matrespeto yung kanya. At dahil ti sidong ti babae. Tatapang maniknik mo nga na babae. Gani, umaykan. Tamangan tayo. Maanggay ta. Awantig ganas ko, sumango ka na kayo. Awantig ganas ko nga sumango kin makisalita ka rin kita tao nga sa amad nga tungpal kanya. Sika kumati agad jazz, Dani. Siya nga ama, siya agad jazz para ka rin anak mo. Pinaay na ko ni Janice sa paayon nakmanin data nga anak mo nga lalaki. Mawatan ko matirik nada. Kasi siya, tiriknak. Hanyo mawatan? Kasano nga rin dito? Kasano nga sulbarin dito amin? Sulbarin dito amin. Kasaritam na ta anak mo. Ura nang pinaayanak ni Janice. No saan nakapaayon ni Rowel. Nanagsaka ko. So nga rin pagsasaritaan mi. Ngayon talagang dinakayat ti kursong engineering. Ngayon ba yan, baka no, makapanulot to into no, dumtengan dito nga period. Ito no, mapana again roll, baka anyat amo, baka no, kayat lang tumitlang. Magkisarita ka ngamin tinasiyat kang kuha na, Day, kasla, dati, ayun. Respeto ti kayat ko. Respeto rin nag-asama na. Nasyak ti ama, kitsa rumbeng unay nga matungpal. No anya ti pagayatak, nga pagsayatan ti anak ko, siyak ti matungpal. Ngam saan na matapagsayatan? Data kamin kat. Tanutulungan na ko mga asawam, nga mga luko itirik na na. Di mayat ko ma. Isuman ti kang kanunungam. Isuman kakadwa kayo. Awan ti kadwa, kakadwa kayo. Kakadwa kayo, pagkakadwaan na. Sige, bye. Nagsanay ni Mama, Manong Nemi. Awanan ti pa kay surwan na. Dadalat na kami sumuko, anak. Mama, kidnaw ko ka. Tapno na urnos si pamilyata. Uwan ko namon. Uwan ko na urin kayat. Uwan ko na kita, ngaminto na mapanak again roll kat sa balit iyon roll ko. Di arad na nga, nasakit tinakim ni Papa. Uwan ko na, kintunukan matuktalan na hamat gayam ng engineering ting iyon roll ko. Di arad na nga pungtot.
Asinungarat ita ti mayat asumo ko. Ma, sorry. Ibagayo nga natanggan ti ulog nga anak. Sorry. Nawaisakan sa nga nasyahat nga anak ti panangibilang nyo. Ta sa anak agtumpal kini papa. Ngimda kayo madlang tirang ibaga. Nga da ngamin ugali ni papa. Ti ugali na. Jelatan kay kayat na ti batong tungpal. Di na respeta rin ti kayat pagayatan ti anak na. Respeto ti sapulan na. Umuna na ka mga respeta rin. Asakbay nga respeta rin mi. Manong nimi adu di kiti gundaway nga ore no masabat ko ni papa dito'y balay saan ko pagpakunyan sabat nga gununi kasi ladak na kami lang kada nana ingkrin kani mama ti adda iti uneg ti balay no adda isuna kaslawan ada di ba't agunin ni mama no saan nga pagunyan ni papa sa anak ba't nga guni, no, dinakpagunyan, tawan ti amok ngay magaking kuwanan. Yam ni mama no, daduma manong nemi. No kasta nga, hampay nga nakaluto, ni Nana Ingrid, ket adda ni papa, iti hardin. Makit-kitak na ko hamapan na dantanon. Dani, Hani, baka kayat mo timino. Inakadi dasar tay pangted mo nga brandy nga aday ti rep ipritong ka kanidi paboritong nga pulutan nga palag nga pusit awan timod ko nga uminom ana ubarang namin kas makita agbasbasa agreb-review kada review submit na kitip ubing ko nga program of work kadagiti prospect nga project ore no mayat man lang dangar digiti dildilawag susuro kita didamot tungpal lagtagmat digiti nga engineers nga dati babae didamot may suro ore sa din ayang ko talagang kaduak na tayo dito natanggan ti ulo da ibaga kakastoy taramidan ta. Sa nagpa natungpalan. Kasla dito'y balay. Awan ti mang tungtungpal kanya. Sa dinumantayan ko. Singka ko matirumbang nga tungpalan ta ata sikat bus da. Kaisong harod. Sing ipakad da madyalaing da. Kung nadalang na nalalaing da ng siya. Anak ko mga nag-chip engineer no. Anak ka nalaing. Uri sa tinutayang ko talagang amangan ba't no, agpeso nga, dadyay, gusto kit iso di kayat da. Kitsa gusto. Kasta? Kasla dito yung balay. Nuwan niya kayat ko, supringan nyo. Gapot na kayo gusto, kitsa saan, kasta? Sa dinungarlatan ti pagluglugarak. Di ka wanak pong bungtot. Ore sang rumbeng nga nangato di boses mo at pungtot ka. Laglagi pa ma, high blood ka. Iso nga rod nga sandag nga pag high blooden. Amoy lang nga rod nga high blood pag high blooden na pa lang. Awa mati magbaga ka. Nakapimpinas pa nakisalita kin ka. Imbagag pa nga, yalang ka tinumam, iprituang ka tipulutan mo. Nakasayasaya di banggam ko. Sa bali man tinagtungpalan ti salitaan ta. Kung natatamdamagam nga ron ti araramide, kinibagbagakbot ken ka, nga review ti program of work, insambit ti kinubing ko, yung saan na matatungpalan ti bagak, di ba't kayat dalat at aramiden da, di ka dread-check man ang yung program of works. Di mo pa yung mabalabalik-asin ti bagbagam, program of works ka lang natan. Manawan ko dito eh. Pero di mo kayo nadadangang high blood. Amom Dani, nabayagan nga, Jack nang kang kati, honey, good morning, honey, I miss you. Style mo. Diba? Nalipatan na gitan.
Hindi pa lang awan anak ta. Nakalalailo ka niya. May takid din. Nga buka dito bakit akon? Doon ka rin kita anak ta. Kaya ada na saraka mo nga ubing nga amang imsyak. Dahil taka man yan, Mina. Babae man yan. Bagaman yan, ada babae. Andan to pa yung babae. Di kita adda ti babae. Si kanto di nga chief engineer da. Apo, na kanta talaga pag high blooded na kanya. Panawang ka lang karo din. Ito makaluto kami. Ay, bad na katulatan. Mangangkilat na kayo. Huwag kanas ko, diba? Subango ka na kayo. Oo, nagaman. Kasta maron nimi, di masaksak siya nga panagsarita da papakin ni mama. Awan ti ornos da. Kaputa. Kast ko na ni mama, maron nimi, nga nabayagin nga awan da ito lailo ni papakin ko ano. Kasalungarod nga da ornos ti may nga pamilya. E din to tadamat saan nga na siya nga ugali ti ama. Iso ko mati modelo. Iso ko mati magipakita ti na siya at nga panakilangan. Iso ko mati umuna nga mangtad iti respeto. Tapos nilikas na amumit nga tong palin ka na respeto rin. Mabalin siguro manong naming nga kakunan di kita duma nga di anak iti aking basol. Tati ama kitrombang lain nga suruten tong palin. May maaping nga runda kami kada mama. Aping nga makapagkikinawatan kami kada mama. Kinimanang Janice. Gamutan na siya ti ugali ni mama. Noan niya ti kayat mi. Pagsayatan malakid di. Halakid nga na siya. Halakid nga daka siya ramidan mi. Kanunungan na. Ngayon ni papa. Diyan lang kami kayat na. Ti kayat na nga matungpal. Tapos lang diyang baga na. Problema di opisina na. No at baga na karagiti ubing na. Ang nagkanumat tong palan. Siguro akit sa gusto di bagbaga na. Agpapadad ang engineer. Siyempre, ang naman amo dagiti adda ti babae ng engineer. Diyos ko. Agraduarak ko man. Tapumanaw ako dito. Inako ni Tiyan ni Manang Janice. Tapos nagastakit sa jay ko nagkindig. Tapos nauwanan ti makikita ka mading mawas pasama. Pasaramat tumawag ni Manang Janice manong nemi no at ako niti kwarto no kasta nga maturog ako man. Agring ti cellphone ko ni Manang Janice. Hello Manang? Roel, kumusta ka? Kastoy Manang, graduarak to. At a girlfriend mon? Ar-ar magpailain. Purcher High School, agar-aram kan. Ye, alangan mo't nga, di babae agaram kanya. Ubing ka pa eh. Mangan mo't no, makasikog ka, high school ka pa ilan. Barang ano, agkaskualan kam to kin ni Girly. Girly tinagan na. Kahit nakanumat eh, agbaling nga police woman. Kahit mayat ha. Di umay kan tumatan nagbasa dito syudad. Uwan man nga, agkakasaratan to. Tapos numadaywa ko ni Papa. Ang abali nga may ililok tulatan ka ni Mama. Balis to man katawagan. Nag-video call. Tapos makita. Kat kumusta mo ni Papa? Hindi lata ah. Hindi lata kayat na ti magbagan. Problema dito balay. Problema ka lupay opisina na. Tadigit ka no at dati babae ng engineer. Handa ka numat agtumpal kayong kuwana. Tas lakanumat dito eh. Awang kanumat agtumpal kayong kuwana dito balay. Di na nga taamong adalin, no apay. Isungar di ko na. No apay. Nga pati di opisina na kita hangag tumpal na kita ubing na. Arig na kat anak na kita ubing na. Nakita dati babae na, di ba? Kawan. Handa ka taama mo amiri sila. Api kami nga hangag tumpal na kita. Api handak tumpalan, kasyak ti busda. Api handak tumpalan, kasyak ti amada. Di na nakatama amiri sila nga. Masapul ko mang isut agad jazz. Isut ti, ako sumurot. May sa isuna, adu na kiti, adda ti babae na. Pero nga, no ayot, pagayatan di majority agad, isut matungpal. Di ba manang, kasalan ti balay.
agkakanunong tayo nga talo, siyak, sika kini mama. Iso na lang ti kontrabida. O, nagalas sa kitaan. Denggan ti kontrabida. Iso pa ti ama, iso pa ti kontrabida. Tawagan mo ni papa. No, tawagan ni papa. Awan na siya tapagsalitaan. Tililiw ko mga tawagan kit kumusta ka matananak? Kumusta trabaho? O rin saan ka marigatan? Ada boyfriend mo? Ada boyfriend mo anak? Amo pala papay ti bagim sapol nga amom nga pa-respect ti dayaw mo. Ti lalaki masapol nga respetarin na ti kinababae ti girlfriend na. Oray no, nyantot araramidan yun basta laki din makapag-asawa kayo. Kasi ko ma. Ngayon no kasta nga tumawag kitsong batak. Ano Bram? Kunanak hindi. Kanaat ko naman. Magsasalita ka. Sinong batak batakas dyan? Ano Bram tayo? Sakbay ka sa tinawagan ka? Kunanak. Sa cellphone pa ba? Kunak to man. Sino? Kate-text mo? Di ba yung mo? Pulos din na siya at pa nagsalita na, di ba? May kabilsak pa kita, ibagbaganan ako na. Sige nga din, Roel, maturog ka, takastakmet. Aldaw ti duty kita. Tulibigat ti pa nag-duty. Sige nga rin manang. Ni mama, tawagan pa ni mama. Sa lutsod naman, no, kumusta mo ti pa nangisuro na. Biyag ti mahisa nga maestro. Aging nga, nagradwara ko manong nemi kat nagpaala akmet. Siyempre, ada di kitay kaobisinaan ni Papa, may matendar, may samay-samat nga. Wasidag kanya kamang papatpat, ti regalo da mang tediti sa nga gasut, adamang tediti lima gasut. Kat no kasta nga, agiinom da manong nemi. Ibang kalata ni Papa. Isot ni makaado. Kaya parang sasaw na kasla, isot kalalaingan ng engineer. No, ada sumupiyat kang kuha na, ay! Sakit iti sorab, ako lima ka. Lalo nakabartay kayo. Hanggalangin ng sumupiyat ni kayat na. Tanong sumupiyat ka, talagang agriri kayo. Iso nga, wen sir, wen engineer, wen, tungod udlat tamat, ada kita, ada nga kasangsano nga uminom. Dinangarot kayat ti paabak. Para kini Papa manong nemigit isut ti kalalaingan. Dimtengen manong nemi ti period apa nag-enroll. Ma, inak, aghanan sa syudad. Diya mag-enroll ko. Kaya dumawa ka sa pula ka kwarta. Igatang ko ka na kiti notebooks ko kanda dumapay nga kasabula. Anak, ka tanong asit gam ni Papa mo kat agpakada kamat kang kuwana. Rumbeng lao na eh. Nasaan na kapagpagunyan, siya kataguni kang kuwana. Nung kami naguni akat, saan man nga na siya titurong ti salitaan mo. Alala, sakbay nga ko kang katika sa pula mo korta. Ingkatayan na, bareng numayat timod na. Pa? Mambalin nga kasalita kayo? Agtugawag sa amin, pa? Pa? Saan nga tumalyaw, mano? Saan nga magkasalita? Titao nga di ba't mangigas kaso? Ngayon tuloy ko lang tinagunin. Pa? Nagpakada ako kini mama. Inakon si syudad. Agkakasaraan kami kini Manang Janice. Diyay pagkasaraan na kasi naglanti eskwela, walking distance. Makaino da, awang gastos ko tiplete. Pa? Nandiyan lang di kahit kung baga. Magpakada-kada kayo. Sige pa. Dito magdirak manong nemi tinalyaw na. Tugaw ka. Apay pa. Agtugaw ka.
nakapagpakadak mo ka na kayo. Kahit sinong batang kan. Di kayo bitang kami nga gawin nga sigod. Papaak lang ang mapa. Nagtugaw ka. Sige ba? Anat inyoro, anya iti iyon euro, i-enroll mo. Anat ti kurso nga laem. Kas iti bagbaga ka na kayo di. Criminology. Talaga ka di nga sanak kapatgan. Ora ipagpakaasik ka. Ipagpakaasik ko na yun. Samot nga ba nagpagpakaasik ti tenor ti timak yun. Siyak ti isuro. Kasta ka di nagpagpakaasik pa. Namunat ha. Karderdura mo lang ti high school. Isuro na kang isang engineer. Naskang ka di ba nga ibugkaw yun? Questionam no niya kahit kung rabinan? No napintas di ba nagsungbat mo? Saan na ka mapikar? Sorry, Papa. Ibagbagak lang mit mo, bukod ko nga panunod. Di ba nagpakpakaasya kita? Aramidan na nga talagang nagpakpakaasya. Talagang isuro na. No, anya ti kayat ko, iso ti matungpal, dati madikada kayo, Papa. Ori sa nga na siya, kayat yo, ipapilit yo. Ano? Kahit mutadurubang ka, sige! Aramidan nyo, Papa. Nadatat amoy yung siyahat. No kasarita takti ng siyahat, na siyahat batisong bat ko ka na kayo, Papa. Ngam no kas nangungong danda! Masagdanak bat! Respeto ti kayat mo! Respeto na nakakaw mo na! Manong nimi kas ulit eh. Palagdardaras ni Mama. Imbi malait. Disnugan na kumay din ni Papa Ma. Hey, tala kayo! Ulay kayo! Abay, aya! Ano't namas pasamak ka na kayo nga gama? Sana siya pagsalutsulap. Nangigmumat no kasano, iti kinatangsit ti anak mo. Nangat nga to pa yan, ti boses na ngamit siya. No saan ka ba malat talagang dinusnong dinorab kong tatakaloko. On respetom. Talukan! Kung saan ka nagpakpakita? Ora awan anak ko, nukas ka na kayo! Nanong nemi nagpasyudadak nga jak mailadawan tirik na. Apay adakas to nga pamilya. Apay adakas to nga ama. Adakas to nga ama. Yung uno, basol ko ka di matlain. Napikar ko ka di tirik na ni Papa. Makapikar ka di kiti imbaga. Nga pa nang isuro kang kuhan. Agpakpaka, oray pakpakaasik kang tsaka mo. Kamawatan. Iso nga sila makunkul ti panunod ko manong nimi. May stressa. Diyan napuputan, nakadano na akong di syudad. Naala kong di tricycle, nga paniti apartment, nga pagigyanan ni Malang Jens. Nadlaw na tilangak. Apay. Nadasaan nga na siya nga napasama ka lang. Kuran na lang nga naidano ni Papa ti panang danong na kanya. Diyak kumakayat agpakada kin kuha na eh. Ngimiyat ngamin Mama. Ngagpakada ko na. So nga na pa. Papakla, mahanang mo at tumalyaw. Dinakbat ikas kaso. Iso nga, nagtugawak latan iti sangwanan na, kinimbagak. Inakon mo pa. Kasto ko na. Gamot saan lang timak derak. Kaya dito makderak, tugaw ako na. So pala panagunin, nagtugaw ako na. Bimarat salitaan mi. Naging gangasang ko na pupuutan. Ngano kasanot high blood na. Napag high blood na. Nangatumat ng diboses ko. So nga, bimalaetin ni Mama. Tadanugan na akmat.
Mahal ka bali. Adda ka to yan. Kasi ay, binugbog ka na pumano kag talo ka hanggang kagpakita kanya ko na. Isot nang iba ka di saan. Wala, balbari mo. Agbalbali tumadla ni Papa. Adda ka ta parang balbalo na. Mana? Ikaw na. Gagangin. Tama na. Ito na nung agbalbaliw. Kasi nung agbalbaliw. Agbalbaliw lang, nutungpalin tayo, pagayatan na. Nga isulat at may mayat. Ore saan tayo kayat, katbon ko na talatag, aramitin tayo. Madi ah. Masabol nga isot ti, makaawat ka na tayo. Ang isot matungpang. Nga ikadan na kumati, madi nga ugali na. Gadi nga ugali na nga madi, noan niya ti kayat na, isot matungpala kayat na ore saan ba't nga sayaat. Ore saan ba't kayat, madi ah. Wala na usturan. At ni, pati siya ka. Tumawat sakit mong high blood. Nagkaskwalaan kami kini Curly Manunemi. Same course, same time. Kahit nangasawan, ngano kasan ti kinaklos ta, idi adda ta pa lang ti high school. Agtultul ti kinaklos ta. Di ba, girlie? Uy. Siguro na irarana lang yung padpada at time. Hamot nga na talagang datot na pintas nga oras, di ba? Alas 10 di bakante. Oh, dapat na bakante teta. May ay? O isanak? Sa din, tagmerienda. Samon nga iruan tagmerienda. Sangkwin ruam eh. Sika, ori siya. Nga magagangin lang na awisan ka. Ori sa pabinsan lang. Sige, pagustuhan ka. Nagsasalita kami may pangyap ti pamilya man. Kumusta mat ni papang mo kasano ti relasyon niyo? Dinaman ko. Okay man. Ano daki di ang siyak paborito ni Papa. Ngayon ni Manong ko. Ngayon at least want ti problema may. Sabay. Sika, nagtultuloy kasi ni Papang mo? Nagtultuloy. O, napintas ka matagpinakadami eh. Tawagan lang ako mga. Ako matawagan. Kita tawagan. No, hello. No ko na nagat. Kumusta ang kailang? No mas batiti sarita na nagat. Hindi pa mo. At least, aramidam di obligasyon mo kas anak. Nga mang tawag kini Papang mo. No tawagan ni mamang mo, pakumusta iso na, nga ibagamat kang kuwana, nga na-shot ka sa sahad mo. Kasi naman tanamid ang ginapapang mo. Tam na awan ti masauna. Wala, padasing ta. Baka madama ti break time da. I-speaker mo, tadig man, no kasano ti. Managing sarita ang ginapapang mo. Pagustuhan ka. Wala, tawagan. Agree. Di ko si Mungmat. Hello, ano ba kam? Kahit ko lang ti mangumusta, Papa. Kahit ko ba't ngayon pakaamo ka na kayo, nga wanti magdalakan nyo kanyak, kaputa, okay dito eh. Ipaspas na ko nagbasa. Akong bibiyan ko. Nusamit lang engineering ti kurso. Akong bibiyan ko. Sige na din pa. Oray na siya ka sa sadyo. Hanggang nagpungpungtot, baka maatake kayo. Akong bibiyang mo. Sige, Papa. Bye. Nanging ba? Naluko ka talaga ng pabangmoy niya. Ay, mahalas mo. Nadaan ka tikas kang kuha ng ama. Kahit nung kastama nung nemi nga ni mama tikasaritak. Ma, kumusta kayo? Okay lang anak. Kasi ka, na kayo nga eh. Akong problema nga. Nalpasan ti first sem, second sem. Di mo pupuutan. Nagraduar to batin. Ada girlfriend mo. Dinakpa-inaklo ni girlie. Ngayon, at least halos kasla gayam kami. Ag-sweetheart kami. Holding hands lang. Diyak pa na-kiss. Kaya, umusta naman pa nang isoroyo.
Gagangay, narigat ti obligasyon ti may sa maestra. Oray no, awan tinatanggan ti ulo ng arandag iti pupils yo. Adalat tamay balat. Magbalbaliw mo data, napintas mo ti panakisarita ken kuana, kadakwada. Kasta kumama di papanya. No, muna kamot nga respetarin di kita anak na. At least, respetarin mo ti suna. Kamusta mo ti relasyon nyo ay? Kini papa. Kasano ti, kayo, sex life yu kini papa. Nabayagan na. Kasunod kabayag na. Abang nga nagbali ng nabayag. Nabayagan. Gabutam, hanin awanin ti interest tamang kanya. Dikat kahit nangasawan mama. Nga da sa bali nga babae ti bihag ni papa. Hindi pa lang anak. Saan kayo masaksaktan? Siyempre, nasakit. Sa anggulay ipadpadlaw ka na kayo. Yung pinagbalin ko ang martir ti bagig. Hindi pa lang amok. Sagbay nga, nakiasawak kini papangyaw. Amok din. Amasaktanak to, tain tundumteng nga, kauman akon, tamanayunan nga manayunan titawan ko, ken madlaw nga duwan nga anak ko, ken madlaw nga, narigat ti trabaho ti maestra. So dumteng to ti kunak, panangalan natin sa bali nga babae. Tengor pagsasaod iti lalaki. At dapay babae iti basurero, uno kotsero. Anyan to laki din di kita mga opisina, nga engineer, akas kini papang mo, nga di kotse, hawang problema na iti kwarta. Di kahit nangasawan mama. Dinadail na. Tinaksin na pataan nyo. Dinainig kan respeto. Di ayan-ayat nyo. Di na kayo rin respeto ang asawa na. Respeto kang kanan yung magbaga nga respeto, awan respeto yung kanyak nga mayo. Di namat amo nga rin magrespeto ti pada na nga tao. Keng kang asawa na. Kada kaming handak na. Ruel, urekas dyan ni papangyo. Saan kayo kung mga mangimulmula iti gura ken kuana. Bay amilat na nga roden, ngasot gumura ka na kami. Kagurgura na kami. Saan ka di mama? Gabot ha, mismo ng ibaga na, pumalaw ka, hang kakayatan na makita. Kakaisunan no ka, padasag ang tawagan, barbarig mayat timod na, awan lata. Sa lutsud. Inton ka ano nga balbaliwan ni papa. Inton ka ano nga ikatin na nga mading ugali na. Inton ka ano nga saan na kayo nga liputan. Inton ka ano nga saan na kayo nga guliban. No inton ka no, ni Apo Diyos di ba kaikandang lahat. Nga awang ka diti, adda iti panunot yung mapasamak, tapno sumardeng, tikas dyan ararabida ni papa. No, sa bali ako mga asawa akin. No kasi iti araramidan ni papangyo akin. Agsinatan ko na ka. Makisinakin ko na. Nga magabutaan mo katong palin ti karik. Na naliang patay ti mabali nga mamagsina ka na kami kini papak mo. Agtalin na edak ken kuana.
Agtalin na ed, asyak ti asawa na. Nantangin, kinagaw awid matlata, di pa pangyo. Awang matidanaan na, nasa bali nga babae ti biyag na. So naging ka, nga sumangpet ni papang mo. Naging ka ngay bilang nasyak ti asawa na. Agtalin na edma, ti parang bigbig ko kayong kuwana. Nga iso ti asawa. At laki din manong name ti third year college. Oen, manong. Hindi ti palang planon mo ten, damanang Janice kan ti boyfriend na, hindi agkasal. Binangarot amo, no kasano, ngayam amo na ti boyfriend na, ken ni papa. Patasan na nakanong ngayam amo. Iridumteng manong name ti pa nakasungbat ti saludsud. Nointon ka ano, nga agbalbalyo ni papa. Nointon ka ano, nga napintas ti panakisarita ni papa ka na kami. Nointon ka ano, nga ikaten saan. Nointon ka ano, nga ikaten ni papa ti saan nga napintas, nga ugali na. Nasungbatan ni manong. Hindi pa ka mo, dito mautawag ni mama kanya. Ket ko na na. Mama, timawag kayo, anak. Anak. Mama abay. Di pa pangyo. Nagatake. Naitaray ito ospital. Manong nemi naglulukan tiriknak. Dahito ka din ti sumpat, ti saludsud. Nointon kano. Ngagbalbalo ni papa. Ti sungbat ti saludsud. Hangka di nga makalasat ni papa. Segun ka ni mama, manong nemi madama kano ti meeting da. Iti opisina. Isot mang meeting, tayo nga ro ti chief engineer. At dan sa nang supalpal ka nagiti bagbagana, nakaitured anang supalpal kang kuwan. Kad napasamak manong nemi. Tiya, sinupyat. Naging ka, bigla laingan nga naarnok-nok ni papa manong nemi. Hintaray na ka no ti ospital. Kada niya artitan ka sa saad na, mama. Hantay ti ICU. Anak, makastaga, ang dadagit di maatake, kit may taray na ang iti ICU. Sangan siya at kasad. Himkidawag ka na kayo, anak ko. Ngagkararag kayo. Kadawin niyo iti Diyos ang makalasad pa iti amayo. Kadgabotin na era nga samiri di manunemi naghawidak. Ni manang met umayak to no, makaalak ti bakasyon ko na. Iti ospital manunemi. Kitkitahan mi kininanang, kinimama ko na kuma. Ti kasasad ni papangad da iti unig ti ICU. Anati ko na ti doktor ma. Mawaray ti manungal daw. Nga kadana dita. Kadnoy baka ti doktor nga mabalinan nga mayakar. May irwarin ti ICU. Kahit nangasawin. Kaya nagbalbaliwanan ti kasasad na. Ngam nagtalined dita. Kalpasan na kat maduktalan ton nga saanin nga mag-anis ti amayo. Uri no da oxygen na. Halagawanan ti amayo. Da ito yan, ti sumbat ti saludsud no inton kano. Ti sumbat. Ti ipapatay ti amayo. Sabi ko matasaan, mama. Sabi ko,
5 nga aldaw manunemi ti kaadda ni Papa ti ICU. Idi rawardan nga iyakan sunan ko. Ngam nakasurot lang tamat manunemi ti oxygen. Siyak ti nakabantay manunemi kat matmatak ti pakabuklan ni Papa. Nakakidem. Papa? Ni Roel na ito eh. Tinaodi nga anak yun. Ti lalaki nga anak yun. Inigamak manong nimi di man na. Tuwang ang takulap ko tinang pat iti nakulap na. Pa? Awan sarday ti karkararag mi ginapot Diyos. Kasapay ko mata malasatan nyo na ito eh. Handa kang pala panahon pa. Pa? Ininot na manong nimi ngayon mulagat dagiti matan. Hindi may mulagat na nakaiturong kaniyak. Di batang na. Pa, paimbag kayo ha? Paimbag kayo. Agungap-ungap dagiti bibig naman. Himawan ti sumngaw nga balikas na. Pa, paimbag kayo. Gaputa ka sa pulad na kayo. We love you, pa. Ipatpatag na ka pa. No, may subsupyatin may digiti paghayatan nyo. Digiti pilit nyo. Ngam di na kayat ang sawan nga. Saan na kayo ipatpatag? Ipatpatag na kayo, pa. Kaya lang, sorry. No, saan kami agtungpal ka digiti paghayatan nyo. Yeah. Ano yung magbagayo pa? Sige ba, ginana kayo. Di pilitan no saan kayo nga makapagbalikas. Kung nati doktor, nga ininot tumitlan nga, may karaw ti bagiyo. Kan makapagtibag kayo. Sige pa, ginana kayo lang. Adak lang iti amay nyo. Bantayan kayo. Makalawasan ni Papa manunemi sipod ni Erwar iti ICU. Iti sumumplatak kini mamangang bantay. Kumusta ni Papa nga? May karawan na nagitiya. Kanawan nga saka kan kanawan nga iman na. At may ibaghanan nga balikas makapagsao sa nalagtam. Marikatan. Kanano ko ng doktor. Mabalinton nga Erwar. Padasan na itong ikatendik ko si Jane. Naawan di pa rin siya't panagangis na. Mabalin nga may Erwar. May ilogan iti wheelchair. Agtalin sa dibalay. Nga naka-wheelchair. Ikaw nung arti ko ha? Panangan na. Masubuan. Panakasukat ti daya pa na. Mangalak to't bakasyon ko. Sakman kitan to ti nalaing nga caregiver ng mga sakasukin ko na. Nabalin sa amin nag-transfer. Ti eskwela dito yung probinsya tayo. Kada ito mauding nga unit, mauding nga tawon kon. Mamaling mo tanak.
Tapay kahit mo transfer. Tapno adak, nga no awan ti klase. Adak nga siya ti mga sikaso kini papa. Anak, uno saan ka ti ipagpakasik kini? Manang Janice, being nurse. Dito yung probinsya ti nga sumlek iti trabaho. Ipospon na pa lang ti panakiasawa na iti boyfriend na. Urayan ti pa lang aglaing ni papa. Tapno duwa kay tumad lang ti mga abay kini manang. Ngem, agsublid to pa nga ta. Nga makatakder na makapag na abukod ni papa. Nga saan nga naka-wheelchair. Baring anak. Dano, pakaalak iti nalaing caregiver sa mo na pitagmasahe. Labi na sunay. Tako na ti doktor. Kasapulan lang di pa nakamasahe di kiti. Saan na makuting magina. Pasit ti bagina tapno. Agbiyak di kiti urat. Tapno sumrek nagtalay ti dara. Kada kiti saan na. Awan dara pasit ti urat. Sabi ko man. Ma, nabaybayan yung trabaho yun. Warren nagkatenda ko. Kasi siya at pa tapno, ag-concentrate na mga sikaso kini po ang iyo. Wan, siya ka mismo ti mga sikaso kini po na. Ni masaya anak mo ti kinamistrak. Ang yung lakas pagarigan, santak na maawatan. Nadalata ka na ko na. Da kaya nga mismo ti mga sikaso kini po na. Gabot kasta ti panangipatag ko iti amayo. Nagasmat ko na, sakripisyon, ti parag-transfer mo dito, may salagin nga tawan. Tapos sikat mga sikaso, no, at the time mo, para kinipapang mo. Hindi ta kasaritak ni Papa, Mano. Pa, inagtay yung syudad, asikasok team, panag-transfer ko dito, nagbasa. Tanawang klasak papa. Imbes makibarkada hak. Gawid hak. Tasyak ti mga sikaso ka na kayo. Barang no, maaluko ko ni Manang. Manang Janice. Being a nurse. Nga, at transfer mo dito yung sumunod trabaho na. Dito probinsya tayo. Kaya isumod no ka ti mga sikaso ka na kayo. Naawan duty na. Naling ni Manang nga nurse. Naling nga mga sikaso ka na kayo. Kit ko na ni Mama, nga pati di trabaho na, kas may isang maestra, kit isakripisyo na, tapno, at the time na kada kayo mga sikaso. Di kahit nasawan, at da ni Mama, at da ni Manang, at daak, nga mga sikaso ka na kayo. Saan na kayo may bayan, Papa? Hindi makitak manong naming nagtitid nagitiluan ni Papa. Pa, awan ti rumbang nga kasagit mo, Pa. Well, anak, Pa. Saan ka nagsakit, Pa? Anda ka nagsakit nga lalaki? Sikat di mo lang ka nagsakit. Ibag-bag lang amin ka na kayo, Pa. Nung kasano ti kinapatigyo ka na kami. Nagasagana kami nga mga sakripisyo. Nagita amin nga sakripisyo. Midap lang makapagserbi kami kang ka. Tap no maasikaso na ka. Tap no may parig namin kang ka. Nung kasano ti panang ipatpatag mi kang ka, Papa. Pakawarin na ka lang. Pa? Diretso yung nga ibaga na niya.
Relusan ko nga mabalikas. Patsyan lang. Ay mabawi ako nga at ugali kasal nga na siya. Ako nagsapsapulak ti respeto ti padag nga tao. Kaya siya magkawan respeto na nakuha na. Nagbabawi ako. Ngayon kastuyan tinagmanaga. Silikodan. Tikas dyan na ramin ko ka na kayo. Sandang na kinura. Pinagyaman ako. Nagyaman ako. Galag ko. Hindi na irwaran manong ni Papa iti hospital. Tilangin problema manong nemi kat talaga nga saan nga makatakder. Mailugan iti wheelchair, ang maidoron ti wheelchair. Kaya naman kadi nga pagkutsin ti wheelchair, babayan ti mausar na nga iman. Makapagsaho numampay marigatan. Kas tinaramid na kaniyak, kas tamat tinaramid na kinimanang Janice. Hindi nagbakasyon. At kinidaw mi kinimanang Janice manong nemi, ngagtitipon kami matlang amin iti balay mi. Tapno adda kami amin, iti panagtalanid ni Papa dito unag ti balay. Unag ti kwartuda, iti salas, iti kusina, iti sangon ti balay, iti hardin, nga naka-wheelchair. Agsusublat kami manong nemi, nga magisalita kang kuana, magiduron ti wheelchair na, agsusublat kami. Nga mangtad kang kuana ti taraon na. Agsusublat kami nga kiina, nga mangsukat ti diaper. Dito'y kumatlaang lugar mi manong naming tuloy ti panagbasak ngam saanin nga simurot ni Girlie. Siya lang tinag-transfer manong. Aging ka nga naggraduara. Iti graduation ko manong naming matandar nga agpadpada da mamaki ni Papa nga naka-wheelchair. Iti maala ko ni diplomak, kalbasan nga kinuyugnak ni Mama nga nagmarcha, napanak idayan ni Papa. Pa, isagot ko kada kayo na diplomak. Gama na ka na. Ganun ti plano nga ron. Ag-training ka. Buwan pa. Ag-exama ka pa. At nung likas takit may pasak iti gawap. Panagpulis ko. Kumakan nag-PMA ka. Gastos pa. Okay lang. Ito. Alright, no. Okay man lang ti laing mo ti martial arts. Nalaing pa. Mabuyak to kada kayo. Ti panagkimungar ti paltong. Sharpshooter ako. Alas yan, no, astana. May panakal ka. Ang isa, analaing kinapod ng pulis. Kininto nagpulisa ka. Si panangibagayo, itapay kini sapsapa ko. Ay, salot yun, anak. No, may sinupiat ko ini, dahil nga pag-ayata mga kurso. Yan, managsakan ak, tananagsak ka. Ket magunod. Ide kasar, manong nemi ni Manang Janice, kanti boyfriend na naka-wheelchair, ni Papa nga imabay. Agadwana ni Mama. Okay lang. Inaklon nagmat ide ni Curly manong nemi di may saakon nga nanay nga polis kat ni destino ka mismo dito probinsya. May samat din na police woman manong so na lang ta mga opisina idinto ta siyak kadadak iti adak iti operation. Dakam ti grade, dakam iti mapanagpatrolya, dakam ti mapanagsurveillance.
Aging kasi maruno kami mateng nagkalay sa akin ni Curly manunemi siya kunti saan nga si Mina. Da kami kini Curly manunemi ti demna kada papake ni mama. Idinto tanimanang Janice na dandan iti kabukbukudan nga balay. Duan manunemi ti anak ni manang Janice idinto tadamatan may sa nga anak ni kini Curly. Nakaayayo ni papa manunemi nga ay ayamin nga kasasarita nung hasta nga adda iti stroller uno iti crib na nakatugaw ni Papa ti wheelchair na addamat na ni John iti stroller na nakasarasarita na agkat katawa mat no ti anak ko katagking kinatawa da nga agluno. At least manong name awanin ti mangig mo nga bugkaw ken napigsa nga uni ito nagtibalay. Nabayagan man ang name ket santo siguro nga aramiden ni Papa ti agpungtot wano nga to ti Moses. Agbalbaluan ni Papa kaya lang kastante kasasan. Dahito siguro ken sigurado iti inaramid ni Apo Diyos nga naiprograma pagbalinan ti biag ni Papa tapno may katen ti mading ugali na nagbalinan nga PWD ako na. Awan di problema, damanang kindi asawa na, manong naimi, ako mati problema min dito kahit na siya atin nagkiti pasamak. Dito nga ron, ti pagkasalita, kadagyaman naklauna iti anos mo, nga nang ornos, kalbasan nga inak-insan king kati detalyen, manong naimi. Thank you, iti laing mo nga nang iba, sakit sabi ko ma, dadamat na ibating nga adal, liliwakin pagsalamingan ti biyag, karigiti padag nga nagbuya, more power to your program. Ito yung dagyaman nga pagkaya mo, Rowen.